guys, to this video ay magluluto tayo ng brownies. Ayan, sweet na naman tayo para tayo ay lalong tumaba. So ayan ang 100 grams of chocolate, black chocolate, and then 100 grams of butter. So i-melt natin siya dito. Ayan. So let it melt. So, habang nagme-melt siya guys, ayan, malapit na siya. So, mix lang natin ng mix. So, ayan na guys, melt na natin. Malapit na siya mag-melt. So, ayan, tunaw na siya. So, tanggalin natin at itlagay natin ng towel. Lagyan natin ng towel dahil nga basa siya. So, ayan. Diyan natin siya ilagay. So, ayan na siya guys. So, lagyan na natin ng 3 eggs, 1 by 1. Ayan, dahan-dahan. Mix lang natin ng mabuti. Then, ilagay na natin yung sugar. Ayan, 1/2 deciliter of sugar. Brown sugar siya guys. Mas gusto ko kasi yung sugar is merong brown sugar. Ayan, mix lang natin. And then, ang ating 1 1/4 deciliter of flour. So, any flour na meron kayo sa bahay ninyo. All-purpose flour. Ayan, i-mix lang natin. I-mix lang hanggang sa naging, ayan. And then, ilagay natin ang ating cacao. 1 deciliter of cacao. Ayan. Mix lang natin hanggang sa lumapot. So, now, ilagay na natin ang creme. Ayan, ang tawag dyan sa English. Because yun sa England, kaya creme. Creme fresh. Creme fresh. Ayan, creme fresh pala. 2 spoon of creme fresh. Ayan. Mix well. And then, we put 1 teaspoon of vanilla sugar. And then, we put a little bit of salt. Yan. Put this 1 3/4 white sugar. At a time. So, ganyan na siya guys. Ayan. So, ganyan yung ano niya. Ayan. And then, ilagay natin sa baking dish or sa baking pan na mayroong naragyan na natin ng butter para hindi magdikit. Ayan. So, we put it. So, ganyanin natin siya.
Niin, mutta en varmaan muutenkaan kertoisi kaikkea. Miksi et? And then, ilagay natin sa refrigerator ng about 25 minutes. Bago natin siya ilagay sa oven. Mä oon tietää ketään vanhemmat. Ilon takia. So, i-bake na natin siya ng 175 degrees for 20 minutes. So, ayan, ready na siya, guys. Ayan. So, ayan, lagyan natin ng sauce sa taas. Pakko sanoa, että tämä on muuten. Mikäs mies sinä oikein oot? Irkistelijä vai asianajaja? Sä äsken seivasin karpissa sitä niin. Aivan. Nähdään seuraavalla tarkastusjärjellä sitten. So, let's slice it. Tuntuu, että molemmille parempi, että lähdet tässä. Oikein sukka. Yan, yun siya, guys. Kustuttaa tosi tehokkaasti. Oh, diba? Perfect yung pagka... Ano niya, yan. So, let's try. Try natin, guys. Ayan. Yes! Oh, diba? Ja se outo olo. Mun verestä löytyy kuulemma. Perfect. Yan. Okei, Sarap. tää on tosi ikävä kuulla. Mut mä en oo suu huuman. Here we go, guys. Ayan. O, diba? Perfect na perfect yung lasa niya. Ayan. So, guys, thank you for watching. I hope you like it. And if you do, please hit like and comment down below. And for those who are new to our channel, please do subscribe and click the bell button so that you will get updated to our newest uploaded videos. Thank you guys for watching. See you in the next vlog. Bye bye.